mukis gani ang kuan mga papa. Usa ka tawo sa bata, mga anak dahil, ka-cute niya. Dahil kung mukis gani siya sa gulang, o saya mama, saya papa, o saya lulang, maunta po mga papanganak siya mo, may gabi eh. Dahil kung mukis gani sa iyang uyab, kung sa man mga papanganak mo, ang tao gani pumukis sa iyang uyab mo ni mga anak na muna siya. Pag ang tao galing mukis siyang asawa o bana, kinani o na may kalay mag-aslong na kayo mga baba. Ngayon pag ang usa galing katao mukis siyang kabit o siyang kuano dahil galing daghan kayo siyang uyab, kinana pa mga papang pag mukis siya na buto yung mga case nga mga klase-klase mga papang. Hana lang na sa mga papang, no? Asa mang kadapit atong mga papang. Siyempre, katong katapusan. Tigaon biya ka.